darkness? There's a serum for that. Oh, it's about deodorant? New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye bye dark marks. For even toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki? Pinaka-masarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinaka-malaki? Pinaka-masarap? Chicken Joy! Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki? Pinaka-masarap? Chicken Joy! Mang Joy, 3X power. Sa patak. 3X stronger for an example. Super Joy. Sa patak. Super exact. Sabi nito, Katipe. Sabi nito, Sweet Ernie. Sabi nito, unahin ang immune system. Immune Pro. Tulong para 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi nito, Immune Pro. Lahat. Naisip mo sa buwan. Wow! Gospel, good evening. Ay, nawampisa na, boss. Lakas ng ulan. Diyan sa inyo, malakas din ba? Jenny Chanel, good evening.
Eh, ano ba? Kasi kunin mo pala eh. Kung tratuhin mo ako para akong basura. Hindi lang ako handa mag-iwan. Bakit ako ba handa, Santino? Di ba dapat problema natin itong dalawa? Eh, bakit lumalabas ako lang yung mga problema sa inyong dalawa ng baby ako? Ayaw mo, di ba? Pwede mo. Uy! Uy, huwag! Ano gagawin mo? Lalaki na yung wala ako? May malalagyan pa. I don't know, Santino. Hindi ko alam. Pero sigurado ako, hindi ka nakakatulong sa problema ko. Mas matitinong tao pa yung pamilya ko kesa sa'yo. Believe me, Santino. Sila yung pinakamasasamang taong makikilala mo. You know what? Huh? I don't deserve you. No, actually. You don't deserve me. Ano ko sabihin? Ano ba? Ang palit mo naman eh. Ayoko na dito. Ayoko na maging parte ng buhay mo. Ano naman ka? Bigyan natin ang oras yung isa't isa. Napag-isipan yung mga bagay na kailangan natin gawin dyan. Pag-usapan natin ito yan. Ikaw na. Kamalat ng COVID. Ikaw ang tumisip. Mas lalo kung pag-ibig ka ng mga magulang mo kaya sa nangyari. Hindi mo naman gusto sa akin. Ilang ibang pagkagay sa pamilya mo, hindi ang imahin nila. Bakit ako yung kailang pangalaman ng maraming nakalimutis ko? Ano mo sa choice? Kahit anong sabihin nila, hindi naman ako masasaktan. Kasi wala naman ako kayo sa kanila sa iyo. Ikaw, sabi mo sa akin. Ito ang sisisi ko pa ako. Umainit ako sa mga kapatid ko. Hindi ka nalitulos ako. Huwag mo umalis. Pag-usapan natin dalawa na ano yung dapat natin gawin dyan. Hey, baby. I'm sorry. Nasaktan kita. Nagayari ka. Paninigdig mo yung natin. Kaya kaya ko mawala. Ang gagawin natin. Sabihin ko natin sa tatay mo. Hindi. Huwag muna. Kailangan mo kami sa secret ako. Itatapin mo na natin. Pero, Ay. Good evening po. Hindi na pasok mo na ako sa kwarto. Tay, kamusta po pala yung relasyon? Nakita ko na nakaibat ang ganyan kanina sa basan. Kasama ang pagiging ako. Nandun na yung mga reklamo ko. Nakahit na yun. Nagbantaan pagkapulis ko. Hindi pa nga mayor, akusado na sa pangyarihan. Hindi ko kaya ang pasusin ako ng kahit. Ginawa na nila lahat sa akin at siya. Hindi ko kaya ang aking pagpupulis ko at kutulan nila. Gagawin ko yung pero ang termino niya kung saan siya nanalo. Pero tay, paano ko sunodin dito kung manalo? At papatunayan yung saan pumatay yung David. Ang papayaran ko sila lahat sa iyo. Kabantay mo mabuti at siya kita. Hindi siya paliwanag sa kanya. Ay, nakiusap ko. Baka po pwede mo, huwag na natin idanggal sa Erica. Wala naman po siya nalaman sa pagkamatay ni David eh. Inosente man siya o hindi, gusto pa rin siyang gano'n. Ang pamilya may kasalanan ko para gawin ang tayo mo.
Just pause and refer to signs of damage. Damage Ceramide intensive care. Require urgent care. It penetrates your cells. Reversing the signs of damage up to 10 times stronger and soon care. Just pause, reverse, and reply. Damage Ceramide intensive care. For excellency, let's go for you. Expel. Excellent. Universal plan of public market slots. I'm excellent at public plan. Expel. Excellent. More expel. Mars, ito pwedeng di ka magkasuot sa surf o sa paddle liquid. Pwede ko din, pwede di na kasuot. Ang pumuli ang pasahan sa surf liquid. Ang ikinaman ng kapsalap kasi. May interview vitamin B2 na. Tulong para vivo sa school. Dahil kumakap sa lahat ng interview snack. Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and decay from coming back. And stay up to 100% dandruff free every day. Head and Shoulders. 25 million. Make your moment. Dad Connected is special with Latest Choice, the #1 meal with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Wow! Latest Choice. Mag-Rebel SFX para ikaw mula sa pagkasin, pagkaluwal, acid reflux, at init sa dibdib. Rebel SFX, long-lasting heartburn relief from day to night. Hindi na plan. As I age, I choose to be strong with Birch Tree Adult Boost. Gatas na pang-adult with active dry boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Birch Tree Adult Boost. I-boost ang apple katas. Init? Ano ba may araw? No problem. I will start on the oil of surf. Shalloy, good evening. Just like things that get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate paid for fine. Pay responsibly. Crafted is not an accepted way of livelihood. It does not solve financial problems. What a box! What a blast! What a fun-filled chocolate snack with all new rainbow sprinkles! What a box! What lemon sprinkles! Feels like a new cousin baby. Okay. Sobrang sakit.
Dito sa kumakain. Pwede mo din ang teka kasi wala pang kain. Plastic, no shit, mga insider. Ito ka? Maghari na dito. Pero magain. Ito na. Ito na naman kasi. Plastic, no shit, mga insider. Striktong patnubang at gabayan ng bulan ang kailangan maaaring masisirang tema, lengguwahe, karahasan, seksyon, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Wala na mga girero na yan. Wala na. Mayor ko. Magagawa mo ng lahat ang kailangan mo gawin para sa kanila. Ako na yun sa laro. Puso natin. Good. Very good. Pero tanggol, talaga na muna. Kalimutan mo muna yung mga girero na yan. Tayo, bantayan natin ang pagkapanalo mo. Sigurado ka tatamaan mo na sila dito. Magandang gabi po, Mayor. Monitor po natin ngayon yung nangyayaring bilangan ngayon sa mga presinto at sa mga pinatransmit ng mga boto sa FTC server. Kaya kalit natin ito sa ngayon. Pero alala lang po, ito po ay nasa ito tali. You're back online. Ay, God, sabi. Ano susunod? Risado! Nagtatakawin ko mga kaibigan. Nagsimula na po ang pagpila. Nalalaman ko para sa Mayor. Itong bago sa politika na si Tanggol Montenegro, laban dito sa pagbato ng angka ng mga girero, si Reginito Guerrero. Hawak ko na po ang partial at anesthesia results. Lamang po ang apat na konsihan ni Tanggol. Ang nalalaman ko sa congressman ay yung pong
Kaya lumayo ka para natin maligtas na. Oh, tingnan mo na sila naman, oh. Ayos! Ang laki ng laban! Ako pa mga ginagawa. Malaki po yun! Si Tamoy po, 62%. Habang si Miguel po, 38% lang po. Nako! Kaya na po ba matatapos ang dynasty nito mga Guerrero? O di ba talaga si Tamoy ang palawakan ng mga tagawin nila? Ang kanilang palawakan, rinig na rinig. Yung mga good goal. Sumayin po ang aking update. Yes! Tamo! Dito po kayo ng 117,000 votes. Kapag nagpatuloy po yung ganitong trend, marami po ang posibilidad na kayo manalo ngayon. Congratulations po ngayon. No! This can't be happening! No! Ano ka ba? Partial results pa lang yan. Makakaabot pa tayo. May mga papasok pa. Ang problema ko, parang sa akin dito, kaya po ang dito kasi kung saan ang nasikitan ko. Puro po ito mga neutral areas. Diba, lahat ng plano ako. Wala parang lang tayo makukulit mo. Hindi ako kahit na ako yung unang Guerrero na matatalo bilang mayor. Dahil wala nga rules to control. Hindi tayo matatalo. Hindi na maaagaw ang prinsipyo sa atin. Hindi ko ikakapalali yung mga salita mo. Numero, resulta. Yun ang kailangan ko para matalo sa tangkol. Pangit. What? Ngayon Pwes, Kuya Mera. I feel different now that I've pictured how different. Hindi mo siya basta palilimutan. Nakita na lang namin, nasa labas ng kwarto ng malay. Naglalagin. Ewan ba't emosyon? Pero emosyon. Sino? Yung asawa ko ba? It's okay to be okay. It's 8:45 p.m. Nanood naman siya. Wala siya na. Kinaskus mo pa. Switch to new account. Hourly ko. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang tansya. Gawin ko sa washing machine. 7:50 lang na wash. Ang new account. Demons laser! Check back in! Ayaw ko yun! Kahit mapal, kahit sa loob, dito all day. Realize that makes perfect moments. For expert care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO Executive Optical. Love your eyes. Sundan sa Buzon Tibay, mula sa Bear Brand. Ito lang ang 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. What happened? Sama-sama tayo. Sasasali tayo. May first word episode. Maybe the first word that has so much natural resistance as well. First word na yan. Because I moves. First word episode. Di ko kaya nakapit na ako'y magkabusog pa rin. Of course. Dito, pwede din magkusot sa surf o sa pag-iwit. May nagpipigay. Pwede din magsutin. Ang pumarihan sa Surf liquid. Hello, Mama Lu. Malu Santiago, good evening. Raketera, Miss Dak, Ma'am Lynn, good evening. Mayong gabi, Border Adventure. Masarap din. Ito all in one. Sarap kaya naman ang pagkilya.
yung gabi. After bakuna, tayo ka agad. Ah, Hindi ko siya kumakain. Pwede hirap bigyan yung ng pera parang kahit na wala pang kain. Plastic, no shake, mabait sa dami. Ang galing yan, Kendra. Nagsusukat na lang ka na. Ano kainin ng gamot? Kendra, mommy. Ang Kendra, pwede kahit wala naman ang kain. Plastic, no shake, mabait sa dami. Ang galing yan, Kendra. Oishi potato fries. It's cheesy to love. Delicious. Allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Pero ang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, ang walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginawang ganda, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika. Tigil ang hinala. Sa lagundi, alam na, Plemex. Your playground? Now online. FDA tested for 1,500 games. Security passed games. Meron pang pay for an option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet elite.ph. Ang dessert mo, mainit or tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nagsok na masarap. Masarap. Switch to San Marino Cordura. Hello? Dessert. Di ba yung si baby? Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Ako anak, sabi ko naman sa'yo eh. Talagang makikita mga tao at saka talagang naniniwala sila sa mga pinangako mo ko bago. Sulit at lahat ang pinaghirapan mo, Tanggol. Ako po si Pa. Pagdiwan natin ang pagkapanalo ng ahiyak ko. Ang una, at paring ngayon ako sa ngayon. Huwag po muna tayo ng diwang. Hindi pa naman tapos ang bilangan eh. Baka mamaya madaya pa tayo ng mga girero. Tingnan naman mo. Imposible na makakaabol pa sila. Ang police guy. Franco, ang kaya mo ng pagkalas ng butuan. Timbrehan mo kaagad kami kung magkakaproblema. Sige naman. Ako kaya.
Sumunod ng boto na siya. Hanapin ang mga prinsipis sa Maynila kung nasa libre na natin. Parang ito sa emission. Parang natin na lang ito. Hindi dito. Ito na tapos na ang tanggol. Gagawin ko na para matitignan ang pagdali ng gawin sa Manila. Kahit ako'y para mamod negro. Makakapitin sa atin. Transaction natin with foreign suppliers. Access pa ba na kailangan natin titigilan? Every day's patakyako. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, rasa, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mahusay kang lumaban, kaibigan. Pero pinilay mo ang paborito ko masawa at negosyo. Dahil dyan dapat nagdagan niyo ang bahay paging ko, kaibigan. Hindi mo, kaibigan. Parang hindi ako nagbubuhat. Standard yung texture ng bibigla. Ang tinaka na ayaw ng siguro ito eh. Nakay po. Sinyeros. Inyan. Queso bites. With this partner jack, please go to Extra Cabinets. It's worth Detective Duck Road, Saturday 6:15 p.m. on G-Flex. Isa dun sa mga inmates, si Mandang very notorious for pulling police men. Hello, Inday Nims. Mayong gabi. For real, after Sunbreak, stories have the power to change lives. Salamat kasi minahagi mo yung kwento niya sa amin. Dahil doon, Border Adventure. lahat po yan parte ng reclamation project. Nangingidigan. Naratan natin dito yung mga nagpo-protesta. Wala pa po lang patuloy na nagbibigay ng serbisyong totoo. Ang most awarded broadcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas. Hatid ang mga world-class na kwento ng Pilipino. Kapuso mo, Jessica Soho.
Cadbury Takes. 8 pesos SOP lang. Para sa sari-sari stores na. Ang hirap naman pa inumin. Malakay, mas fast ba yung si Pastis? Hindi naman hindi naman sa ano sa Good day for a date. Not day for a date. Makadandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Big day for Bobby. Like where she's getting big. 40% bigger. Bobby's Bobby was all. Big rolling. Spread cheese getting big. You're watching G-Flix on GTV. Hello? Mandanak ba kami ng tumalaan na? Pinagkais ang lahat ng bansa ng siya para magumulo dahil nagpapilya ang mga bansa. Sa taas ng mundo ngayon ay may ng sisiguro na ang kapangyarihan ay mapapasahan sa Lord Father. Buong puso mong ibibigay ang buhay mo para sa iyo. At pag sumating ang oras, inaasahan mo
Isang isang lambat ng espada, kumakalat ang lambat ng isda, lahat ng uri ng isda. His miracles and teachings brought grace and salvation. Yan ang magdala. Bakit alam mo pa? And now, relive Jesus' story, Nakita ko siya ng sarili kong mga mata. this time through the eyes of those who followed him. The Chosen, Sundays, 6:15 p.m. on GTV. Ang kanyang tagumpay, Ang sinasabi ng katawan ni Christian Alex dyan. may kapalit na kahit yaman. Super Terra. Ito ang sarili ko. Wala ka rasa. Ako palabanin ninyo at bugayin ng mga tao dito. Sa mundo ng tao. Ang pag-asa. And ang bagya. Ikaw ang mga sa pagligtas ng mga tatya. Ako, ang magkakaroon ko. Isa dun sa mga emails, si Mandong, yun ito mas pagpilin ko this way, hindi pa na natigas niya ang sa susunod mo. After sunrise. Masama ang tutugpo eh. Gusto mo, samahan kita, punta natin sila. Para ibalik sa dili. Naturals, with 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Sa ipinigil sa buntis, maraming hindi pwede. Yes, I want to win money. I want to go to the World Series. I guess it's something I just do.
Ayoko sanang iwan ka, Marina. Huwag. Huwag mo sabihin yan, Ama. Sila tayo maghanap ng Rona. Dali mong maniwala. Hindi totoo may Monica. Si Sandra ang matidiin. Hindi natin sasaktan si Hugo. Sinigagalit na rin mo sa sarili ko. Ngayong gabi, tagal kong tinahanap yung Sandra niya. Pero si Pera lang pala. Hindi ako kumain mo. Kasama ka namin. Napakawag ka na. Pag-ibig natin. Pag-awin ko sa'yo. Pag-ibig natin. And their brotherhood, no, is left behind. Isama ka sa lahat. Lahat sa isa. FPJ sa G-Flex. Friday, 8 p.m. Welcome to Viewing Logic. Wala nang uurungan si Noreen. But you can't hide the fact that you killed my sister. Pero sa paglutang ng katotohanan, sabihin mo sa akin ang totoo! So to save myself, may kailangan ako ilaglag ka. May kailangan mag-uwis ng buhay. Or is it like that? I need to make sure my mother's safe. Ayos na. I want Charity to spend my Beauty Empire on GTV. Sa loob ng preso nito, imbis na pasakit, malasakit ang umiiral sa mga tao. Makita nilang mas malinaw ang isa't isa. Panahon na binibisita sila. Libre sa kaan para sa mga buntis at ang analysis. Handog ng isang taxi driver. Magkapatid na halos 20 years na hindi nagkita.
Ako natin yung sinasabi niya. Ako, mami niyo. Yung kaibigan ko ang may kasalanan nito, si Chuchay. Kayo, nagwala po. Saturday, 9:45 p.m. Pinaka-pinipili at pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Pinaka-pinipili at pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili at pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Wash your hair to 100% more hair damage. New Candy Wonder Hair Treatments with millions of co-vitamin molecules. It helps build hair damaging immunity. Repair it to 100% more damage from first wash. New Candy Wonder Hair Treatments. Ang Monday, nagiging manhid day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, nasty day. Pabalik-balik na lang. Hero is 4 times B12 fresh, a generic brand. Helps repair hair damage from the source so symptoms don't bother you again. Hero. Where's our ground? Now online. FAPH has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang skeptical. That's brilliant. FAPH. Bilisan niyo! Bilis! Boys, ito ang pinagkakatiwala akong buwan. Dito ka sa... Kamahalan. Let's go. Ito na ngayon bago talaga ito. Papaalan ako dito ka sa mga. Akin ang corona na yan! Bilisan mo na pa tayo! Tapos na ito, partner. Ang lahat ng kapangyarihan ay nasa akin na. Isinulang ako para maging hari at ngayon mabubuhay ako ng parang isang Diyos. Ano nangyayari? Oh, ano nangyayari? Ang taong tapat ay susundyan. Pero hindi. Aamin ang hero. Hindi ba
mo ko rin. Ang kapangyarihan ni Lord Arthur. Natural sa mga tungkol sa ulo. Usok at salamin. Pwede na. Sa kapangyarihan ng Pilipinas, nagmamamayan at batas ng kaharian, itinatalaga kitang hari sa iyo ng buong mga Ang anak ko ay pinanggit sa akin ng tadhana at tinuruan niya akong maniwala. Sa sandali nito, hayaan niyo kung buksan ko ang tunay na tadhana. Itinatalaga kita bilang Reyna Balina ng buong Normania. Yan ang kanyang tadhana. Nananako akong matatagin ang bayan nito gamit ang prinsipyo ng agham at matematika, ng katotohanan at katwiran. At gamit ang konting malita. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sanay ako para magiging ng pamilya ng pamilya dito sa Pilipinas. Sulit na yung bumili ko mo, inusin ko na di kami. Hindi ka pala dito. Talaga pag narinig na ko sa'yo. Sinabi na hindi na nga ako kasi sa amin. Pero pag nalaman ko po yung totoo, hindi ko po makapatawad sa ako nyo. Buhay ng nanay mo! Buhay ng asawa ko! Ang nakalaki mo! Hindi na ako para tumulong na ano yung nangangailangan ng tulong. Tulungan mo kami magbayad ng mga utang namin! Magkakapera kami ng tayo sa'yo! Ang gusto kayo na namin dito, pero kaya makukuha namin ang reward. Hindi na kami naniniwala sa'yo. Fake superhero ka. Sino ka ba talaga? Ha? Ipakita mo ako! Wait! There's more. Handa po akong magbayad ng malaki sa sino mang makakahuli sa sangre niyo. Ma'am Chin. 8 beds. Done. Paano magiging sangre si Pera